Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Hazel, 28 years old at isang BPO employee dito sa Ortigas. Sumulat ako para ibahagi sa inyo ang isang hindi makakalimutang karanasan ilang taon na ang nakakaraan. Baka sakaling kapulutan ng aral ng mga kapwa ko, listeners ninyo. Tubong Laguna po ako at sa loob ng mahabang panahon, nagrenta lang ng kwarto malapit sa trabahong pinapasukan ko. Nakasanayan ko nang umuwi sa Laguna tuwing Biyernes pagkatapos ng trabaho. Bumabalik ako ng Manila ng Lunes ng madaling araw. Isang beses ginabi ako ng uwi dahil nagkayayaan pa kami ng mga kaopisina ko na lumabas. Naghapunan kami at nanood ng sine. Dahil horror yung palabas, nagkape pa kami pagkatapos manood para naman hindi kami umuwing takot. Mabuti na lang at 24 hours ang biyahe sa amin. Pagsakay ko ng bus, konti na lang ang pasahero. Solong-solo ko yung upuan. Maya-maya, may sumakay na kalbo na punong-puno ng tato. Ikaw ba yun? Tapos madaling araw, parang may masamang bala. Sa dinami-dami ba naman ng bakanting upuan, nakangising tumabi sa akin. Pakiramdam ko, na-invade ang personal space ko kasi isang pulgada na lang magdidikit na ang mga balat namin. Hindi ko maintindihan kung bakit nakasiksik at hindi ako inaalisan ng tingin. Maya-maya pa, tinanong ako kung anong oras na. Sinagot ko na mabilis sabay suot ng headset dahil wala akong planong makipag-usap sa kanya. Wala naman akong pinapakinggan sa headset. Pagkatapos, kinuha ko yung matalas na gunting sa bag ko. Pinaglaruan ko yung gunting at nagkunwaring ini-inspeksyon kung gaano katalas ito. Unti-unting lumayo si kalbo hanggang lumipat sa kabilang upuan. Nagsabi pa na wag ko daw paglaruan yung gunting dahil matalas at nakakasugat. Paglipat nung mama sa ibang upuan, doon ko napansin na nakatayo pala at nakamasid sa akin yung konduktor. Hindi ko maalis ang tingin sa kanya. Ang gwapo kasi. Lumapit sa akin at sinabing wag ako mag-alala dahil kahit gaano kadaming pasahero ang sumakay at bumaba, palagi akong hahanapin ng mga mata niya. Kinilig ako ng sobra. Arte mo, girl! Sa ngayon, 8 taon na akong kasal. Pero, hindi yung konduktor ng bus ang napangasawa ko. Hindi ko na siya nakita pagbaba ko ng bus. Pero para po sa mga kapwa ko commuters, lalo na sa mga babae, ingat lagi sa biyahe. Maging mapagmasid at magdala ng pananggalang sa mga mapagsamantala. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tagapakinig, Hazel. Ay, nag-expect pa naman sana ako Kaya kinasal sa kalbo. Akala ko din plot twist. Akala niya yung kalbo masamang tao. Kasi nga, ang laging sinasabi ni Diego, hindi po lahat ng kalbo ay masamang tao. Wala
naman pala masyadong plot Oo. twist. Akala ko rin, conductor yung mapapangasawa Oo, niya. yun. Hindi. Oo. Oh, wala lang, walang plot twist. Ang, Oo. ang point lang talaga ng kwento ng Mag-ingat. Maywagang Burgay is mag-ingat. Mhm. Kung malay mo masamang tao nga talaga at lumipat, Oo. 'di ba? Nakatulong nga naman yung matalas na Ayan. gunting. Pero paano ka nakakapasok sa mga mall na may matalas kang gunting, 'di Yun ba? Or paano ka nakapag nanood ng sine na may matalas kang Oo. gunting? Parang mas nakakapahabak. But anyways, parang katulad yan, Jigs, ng pepper spray. Aha. For example, meron akong pepper spray sa bag. Feeling ko na pinaamoy na ako ng pampatulog bago ko pa nahaluka yung pepper spray sa bag kong makalat. Baka mamaya makuha ko pa cologne, alcohol. Maliban sa pepper spray. Pero there was a time na nauso siya yung pepper spray na binibenta talaga siya, ganyan. Tapos totoo. nakasabit siya sa mga bag ng mga commuters, ganyan. Yun yung mga sinasabi niya, mga pananggalang. 'Di ba? Ayan, Kanya-kanya naman po talaga tayo. Basta Oo. let's always pray Ayan, na tama. guided tayo sa ating mga biyahe. Ayan, tsaka tapos maging logical tayo na halimbawa, alam mo naman yung mga ganitong oras, delikado. Yan, totoo. Huwag na mag-travel. Correct. Huwag nang mag-travel. Mag-isa. Oo. 'Di ba? Tapos alam mo naman, Mga syempre. alanganing oras. Correct. Totoo yan. Alam mo na, experience ko yan kasi dati dito sa Love Radio, panggabi ko 10 p.m. to 12 midnight. Yun yung kauna-unahan kong shift bago ako nalipat sa morning. Imagine niyo yung boses ni Nicole Yala Panggabi. Alam Ang mo daming na. kinalipot. Ang dami na stress. Alam niyo kung bakit? Hindi naman affected ng mga tao kasi nung araw, 20 years ago, Aha. hindi pa naman masyadong pinapakinggan yung nighttime radio. Oh, yes, totoo. 'Di ba? Kasi wala pa masyadong call center. Mhm. Pag sinabi mo talagang gabi na talaga. Oo. Iba yung early 2000s eh. Tama, wala tama. wala pang cellphone masyado. Oo. Natatandaan ko yung early 2000, yung mga picture namin ng ex ko noon talagang nakaprint. Oo. 'Di ba? Buti na lang kasi wala na kaming ebidensya na itapon ko na lahat. So nakaprint pa. So ganun pa yung world. Kaya hindi na lang masyado narinig yung pagkabalahura ko sa radyo. Nung 10 p.m. to 12. So, nung 10 p.m. to 12 midnight ako, di syempre wala naman akong choice, kundi magko-commute talaga ako pa uwi. That time wala pa akong sasakyan. And yun yung sinasabi mo, Jex, na talagang alanganing oras. Talagang hindi ko makakalimutan yung time na nasa may EDSA crossing ako. Naglalakad ako siguro mga 1:30 a.m. Tapos, noon pa man kasi mahilig na ako sa kumikinang na mga alahas. Aha. Pero yung suot ko nung time na hindi ko makakalimutan kasi letter N. Aha. Letter N siya. Pero hindi siya hindi siya tunay na gold. Okay. Hindi katulad ng suot ko ngayon. Thank you Mayat de la Rosa Ayan. Fine Jewelry. Ayan, Oh. tunay na gold. Yung Ayan. suot ko noon, Oh. may mga bato-bato siya. Tapos hindi siya talaga tunay. Binili ko Oh. siya sa Star Mall. So, hindi siya tunay. Accessory siya. Parang 185 pesos. Parang ganon. Suot ko siya. Sninat siya sa akin. As in, meron akong kalmot na 3 daliri dito sa may dibdib. Tapos hindi ko makakalimutan yung Jegs kasi ilang beses na rin nangyari sa akin na kapag ka nasistress ako or napupunta ako sa ganong klaseng sitwasyon, hindi ako nakakasigaw. So, parang nag-freeze ka. Nag-freeze ako, hindi talaga ako nakakasigaw tapos hindi ako nakakaisip. Kaya nga, naiintindihan ko yung mga ibang nagiging biktima. Minsan na nag-victim blaming pa na, ba't hindi sumigaw? Bakit hindi nagreklamo? Bakit hindi pumalag? Ganon. Kasi yung katawan mo, minsan hindi mo makokontrol. Nagsha-shutdown siya. So, hindi talaga Nagkakaroon ng nakapag-isip. shock. Ng shock, Correct. Parang reaction. na-traumatize siya talaga. So, hindi ko yun makakalimutan kasi meron pang lumapit. Hindi ako makasigaw. Walang lumabas sa bibig ko. Sa daldal kong to, sa lakas ng boses ko, walang lumabas sa bibig ko. Tapos, meron pang isang mama na lumapit na parang kino-comfort ako. Hinahawakan niya yung sugat. Tapos na-realize ko, teka lang, may namanyak na ako nito. So, tumakbo na ako papunta ng ng tricyclean dyan sa may Bermuda. Yan yung ruta ko dati. At doon ko talaga napagtanto na kailangan mag-ipon ako ng kahit kaunti pa, makabili ko ng second hand na sasakyan para hindi ako nagko-commute ng 10 oras ng gabi. Kasi mas konti talaga ang tao. Totoo. Mas nakaka-nervous talaga Saka, siya. alam natin na doon talaga sila lumalabas. Merong ganun talagang factor. May paglabas sila talaga ng mga ganyang oras. Bakit natin alam? Eh di Ayan. syempre dating gawi. Dating Galing. Correct, dating galawan, 'di ba?
madaling araw tayo, wala masyadong pulis sa daan, ganyan. So ganun, it's always a lesson learned. 'Di ba na next time, wag ka rin magsusuot ng pwedeng maging mitsa ng buhay mo. Totoo. Wag ka rin magsusuot ng wag mo ilalabas yung cellphone mo sa mga alanganing lugar, sa mga alanganing oras. And katulad nga nung nag-message natin si Hazel, magkaroon ng mga pananggalang. Ganyan, 'di ba? So, gunting ang pananggalang. Gunting yung kanya na kunyari nilalaro kung gaano katalas. In fairness sa'yo, matapang ka din ha. Una, nag-commute siya ng ganong oras. Pangalawa, matapang ka rin maglabas-labas ng gunting ha. In fair sa'yo. Kawawa naman yung kalbo. Sabi niyo, wala na akong Kaya nga. gugupitan niyo pa ako. Palayo na nga. Kaya yan lumayo. Baka kung anong parte ng katawan niya na may buhok, gupitin mo pa. Hindi talaga siya masamang tao. Takot lang talaga siya sa gunting. Kalurke, di ba? Baka malay mo may trauma yung kalbo. Kaya nakalbo sa dahil ginugunting. Kaya nga, totoo. Nakidala ang gunting. Mali mo, naghahanap lang talaga siya ng love life, di ba? Gabi kayo sa mga kalbo. Gabi kayo sa mga tulad ni Diego. Hindi po lahat ng kalbo ay masamang tao. Pakatandaan mo yan. Pero alam mo, feeling ko ay kahit anong oras naman eh. Sa totoo lang, kung merong talagang mambibiktima, lalo ano na sila, di ba? Meron sila, grupo-grupo na sila. Hindi mo masasabi, akala mo isang tao lang yan. Correct. Hindi. Actually, Grupo yan. kung sino pa ang matino na katabi mo, Correct. Minsan, yun pa yung Yun pa. Yun pa mambibiktima sa'yo Totoo, may mga ganyan. Naalala ko yung nagko-commute ako dati. Ano na ako noon eh. Dito na ako sa Love Radio, sa bus. Noon kasi talagang siksikan pa sa mga bus. Ewan ko ngayon. Sabi daw, hindi na daw masyado eh. Kasi marami ng options. Yan, posible. Tapos point to point na siya. Hindi yung dati talaga, as in jump pack talaga, makikisiksik ka talaga eh. Hindi ko makakalimutan, nakakurbata, talaga maayos na maayos yung lalaki. Sobrang manyakol ng taon, Jegs. Yung anes niya, nakapatong dito sa balikat ko. Paano niya naman naipatong? Explain mo sa amin, Nico. Basta nakapatong. Para ma-visualize namin kung paano niya naipatong nasa bus kayo. Basta nakapatong. Sobrang kasing siksikan. Okay, saan nakaluhod ka sa bus? Nakaupo. Okay. Nakaupo ako. Hindi, syempre nakatayo siya. Dito ka sa pinakagilid ng upuan. Oo, correct. Ano nandun? Ano na-imagine mo? Nasa may pintana ako. Hindi. Nakaluhod ka. Ba't ako nakaluhod? Grabe. Nakakita lang ng lalaki may karubata. Lumuhod. Nandun ako sa pinakadulo. Ayan, yan. Sa pinakadulo ng upuan. Sa may Estrella. Tama ba? Ano? Basta parang hallway ng sasakyan. Stribo. Yun. Basta yun. Estrella? Basta yun. Sa gitna ng bus. Yun. Tapos nandun siya. Nakapatong talaga. Nag-umpisa siyang malambot. Naramdaman ko siyang nagkakaroon ng buhay. Nakakaloka. Ano ba naman yan? So, may mga ganyang ganap. Kaya nga sabi daw nila kapag ikaw ay nagko-commute, ikaw ay isang mandirigma. Diba? Kaya lagi tayong nagdadasal. Kaya tayong mga Pilipino, tingnan mo, pansinin mo, maraming mga, kunyari, rider, may nakapulupot na rosary, o kaya mga jeep, may mga nakasabit na mga prayer book o kaya kung ano man yung kanilang paniniwalaan. Kasi syempre, ibig sabihin lang no, the point is, ang dami kasing pwedeng mangyari sa isang biyahe. Correct. Diba? So, ingat lang kaya din. Kaya dapat iniisip din natin, pinaplano din natin yung biyahe natin. Hindi lang totoo. basta bahala na. Correct. Kasi ngayon talaga, lalong-lalo ngayon, napakahirap talaga ng ngayon. Panahon. Kasi ang dami nang nangangailangan. Parang yun na talaga yung mga para-paraan nila para yung mabilisan na solusyon. Oo, correct. 'Di ba? Wala na lang silang pakialam kung makakasakit. Ang importante makakuha sila sa iyo, 'di ba? At saka hindi lang ito sa pagbabiyahe. Kahit saan pwede. Kahit nga sa mga, sabi mo nga, 'di ba, Jegs, kahit yung mga mukhang maayos, di ba? Kunento ko nga yung nakakurbatang pinatong na yung anis niya sa balikat ko. Teka lang, nabibigatan ako. Pakipatong ko nga. Teka, patong ko dito. Di ba? Maski naman sa mga lugar na mga yayamanin naranasan ko nang manakawan sa isang yayamanin na movie house. Yung iilan lang yung mga upuan. Tapos yung bag ko, palibasa syempre inisip ko, wala namang iilan lang kami dito. So yung bag ko, pwedeng hindi ko na yakapin, pwedeng ilagay ko sa gilid. Sino naman pupunta? Pero
pero nakaramdam talaga ako na parang kaluskos sa gilid ko. And dati kasi na-experience ko nang merong daga kasi sa sinihan. Kaya hindi ako tumingin. Kung saan ka na pupunta? Alam mo naman mga pinupuntahan natin. May daga, di ba? Uy, totoo naman. Hello, dito nga may daga eh. Number 1 station may daga. Di ba? Parang, so natakot ako kasi narinig ko talaga may kaluskos. Yung parang may gumagalaw sa gilid. Hindi ko nalang pinansin kasi nga, hindi ko maisip na merong magkakaroon ng tao eh. Or, naisip ko talaga yung daga. Kasi nga baka may daga. Diba? So, huwag ko nalang pansinin. Kasi pag yung nagugulat yung daga, diba parang mas lalo silang bumibili. So, stress ako. So, hindi ko pinansin. Natapos yung pelikula. Pagtingin ko sa bag ko, wala yung wallet. Ay. Yun. Sure ako na nandun yung wallet sa loob. Kasi bago pumasok, bumili kami ng, may binili kami. Tapos wallet ko yung nilabas ko. Hindi ko makakalimutan kasi kulay brown siyang wallet na may, kasi dati uso pa yung nakaprint yung picture ng ng jowa ko yung nandoon. Diba? So yun sinasabi natin na hindi porke ko ng lugar. Yan. Walang masamang loob dyan. May kasama ka ng nung nanonood ka ng sine? Oo, hindi naman ako nanonood ng sine mag-isa. So far. So dahil nawala yung wallet mo, ibig sabihin may ginagawa kayo. O hindi may ginagawa agad? Hindi ba pwedeng nagko-concentrate sa pelikula? Grabe siya, Binitawa mo kagad yung bag mo, nandun lang, bahala ka dyan, bag. Bahala ka. Hindi talaga yung mindset ko eh. Bahala kayo dyan, bag, may gagawin kami. Charot! Kinonfirm. In-imagine ko, nilagay mo yung bag mo, tapos dito ka nakayakap. Oo, yung parang na talaga ako. Kasi yun yung mga upuan na, yung lazy boy, yung pwedeng humiga, yung pwedeng pumulupot. Mali. Lumabas talaga ang totoo. Nakapulupot ka kasi, Nicole! Ayan. Hindi, pero yung ganun, wala. Nakawan din dun. So, ayan mga anywhere actually, kahit saan. Kahit saan. Kahit ngayon nga yung katabi mo pasahero. Ayan, 'di ba? Akala mo yung pasahero. Oo. Kapal-kapal ng lipstick, akala mo parang pastura. Yan. Akala mo babaeng hindi makabasag pinggan. Ako, hustler sa nakawan yan. So, ingat ka. Dapat maging lang tayo, advance mag-isip. Yan, nakakatulong din talaga eh. Correct ka. Ang hirap lang talaga pag nandun ka kasi talaga sa sitwasyon, Jigs. Hindi mo talaga masabi. Kasi ang mga nalaman ko tutuloy. Ano? Kasi ang mga diskarte namin dati, gagawa ng mga diversion para mawala. Lilituhin ka. Correct. Hindi yung kumbaga. Grupo na kasi kaming kayo. Sila. Kayo dati. Tumiwalag na po si Diego. Nagbago na po siya, so, diba? Merong taga-distract ng attention mo, meron talagang mag-ooperate sa'yo. Totoo. At hindi lang minsan isa, dalawa, tatlo. Correct. Kasi kung isang tao lang to, parang madali eh. Hindi eh. Bago ka pa nakapagsumbong sa pulis, nasa Pampanga na yung cellphone mo. Diba? Kasi naipasa na. Isumbong mo man yung isa, wala sa kanya kasi hindi nga siya yung nag-ooperate. Tama. Diba? Kahit pilitin mo siya. Kahit strip down mo siya, wala kang makikuha. O di kaya kung siya man ang pumitik, ipinasa na. Oo. Diba? Naalala mo sa seminar natin yan? Syempre. Seminar, 122? Yun, tama ba? Seminar number 122. Kailangan may grupo ka. Yan. Pag magnenenok, magkaroon ng distraction. Ayan, yan. Pasa diba? agad. Ipasa agad. Diba? Kaya, delikado talaga eh. So, doble ingat. Wag burara kapag ikaw ay nagko-commute. Wag magko-commute ng 10 oras ng gabi. Wag dadaan sa mga, alam mong wala kang e-exitan. Diba? Na mga wala basic kang naman yun. ng tulong. Correct. Yan. Diba? Yun yung ganun. Dapat nandun lang lagi. Dapat may dala ka laging ring light na sarili para maliwanag ka. Para kitang-kita ka at hindi ka mabibiktima. And higit sa lahat, dapat magpe-pray. Ako, I always imagine that na parang yung sasakyan na sinasakyan ko nakabalot ng robe ni God. Parang ganon. Yun yung lagi kong prayer. Diba? Parang hindi naman pulupot lang yung topic. Pulupot sa sinihan. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!